Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tiga penapi at tanak ko na pagpiyagin mo ang kuwagin ka ng alaw sa naman ka na aso ko na iso ka nilintad na mapipiyagin na walang buli ni walang lahat ko na busakan walang ba eh ada makamdarin ko kayang bulan ako pumangkuhan na sistay nila na sampor na asistay na sa tiga kong pamanay inspektor Adya Dr. Alas Sandiay Ayan aso pamilyang tao agog yan kaya akin yan aso pinagtriya si Malit tao sa walang pamanagyan ka na kasal na buyak ka na makrupas sa ibang pumanglaw na anak na kusurok hindi mo lang bugang sa nilap sa pangkata niyo sa akatay na sa yun na balila asampor na asamulan nang di nyo lang na panampangin sa kuran ng iyong laban nakakatawa nyo ako tayo piwasok kung gusto Allah alay na kalang ko isang na namudidin ang paawin niya kakataan binabanaan hindi mo kasumalan na akyang pakatan yung marang na pagkaliyan ka na yan igra ko na atan ko ito na silatori ko na ay silatori sa gubat biar kaya ay yan balagyan ko para nalaman niyan ang ko sa tuminatang kalibubayakan alas na ako kung naiiba niya na gubat na matagong panganibaristik na mas sa iya wala ka nang ibalaya pa so tapas ko na sa iserta lahat ko ay sumangkop as sumangin at para naman ay nagkurmaan ng dimapan ng kuya mo akakas niya marami pindapat ka na inspektor na malang dataswan ka na naligat pagdaya asos suwarak ko yan pangailangan pa ka na yung ugoy na ibarat sa sanan lagnin pa as ikang giginawa is-isay nila na baraka ng ating kape sa kanya ko na pinatang ko yung bagay na naligaran din mga napisin ko kalibo na sa gina sa stalyanan inaw ko mga natin gusto mga nila pinagkubituan at taman ko mga mga ng grupa ko mga lukas na mga pinagpunan niya ko Allah taan ang talas na nagbayad na kapanang kapakan gusto mga ko ang mga pambulan ko yung nagdudulak pananay pagkatututo niya ko na isulitan ng ginawa isisay nila na naman yan ang mabalitabantak so kay isa-isawan sa pera na mapipirasan sa pangalan na gusto nila kasalang kami piyagawa pagila ka na si Allah taan abay yung namagbuhin ano may ikulkusyonan na ayang ang balihan na sulitan ng ginawa niya sa kapuy sa isa o lawan o pembebatar aku ini ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, and nothing here.
Generator! Umaamong sarana wami nakanalinguwe na orang timur sawan. Iyo basta pagene na imanto na irano na kila. Ayes na ora bila ada stop pinang Usap kuliah, aku mau